Koblax kasi sabaw na naman tayo. Tinula tayo mga Koblax na may malunggay. Ayan, dinner po natin mga Koblax. So mga Koblax, shoutout pala sa mga taga Bicol. Sana pag-pray natin yung mga taga Bicol maka-recover ulit mga Koblax. Alam naman natin yung bagyo sa Bicol mga Koblax. Ayan, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon mga Koblax at walang nangyari sa atin. Ayan, good evening mga Koblax. Tinula po tayo. Ayan, hinigop tayo ng sabaw mga Koblax. Ayan mga Koblax. So, paano? So, ayan. Higop tayo ng sabaw ngayon mga Koblax. Ayan po. Good evening. Yan, pasok po kayo at magbakas po kayo para may balik ko sa inyo. Ito po si Koblax nyo, walang pera.